process of being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad mamalingling, mangin, Paborito. mayombo, Paborito. pantal, Paborito. poblasyon Weste, Paborito. Tagyat Paguchiko, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas karo tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Masal sa limutan na makasini ti agaw na Martes Pangasinan Dagupan. Wadyalaso Saray Balitan Matua. SBM sa ikabusol na saray MBTF managbalitay tilatan fake news. SBM saray Balitan Matua. Ya ipasabi na sa ilawas yun kaaro sa ikapaborito yo JCB Joseph Kanilang Bakani. Kaantabay tayo technical side. Si Mr. END, Engineer Nixon Dakal. Ay age, pet sa 12 latat ng tanagagik agyulilingwanan, agaw nata na Martes, at sa Ibulay Mayo at taon 2026, kung paano agyula nakakabatan, so idadalay agaw, isisipot na saray agaw at tapong na mundo at ating tanagagik lapod sa putaputang Iran balita nagagawa at bansa tayon Pilipinas. Singanata na tatang tanagagik ni Saikwanda at karuman pigara may putang na panaon heat index 44 degrees centigrade at atong tanagagik. At sayan agaw Mayo 12 at sa ibabagada ay agi umpano unsugip tayo at sa may tatawagan dan danger level at maitala yung heat index at around 42 degrees centigrade hanggang 50 degrees centigrade at atong tanagagik at posible ring sumampa sa extreme danger level extreme danger level at ang heat index ibabagada at atong tanagagik kaya ingat-ingat pa rin po tayo. Pinag-iingat po ang ating mga kababayan sa banta ng heat stroke ni karuman walay nang ko at social media sakay masikan in drive to tricycle to heat stroke naatake at atong tanagagik anggad ni balandra to may tricycle to at kanal nakplug di mad kanal di man at bali na bulinaw agawatan. Hopefully
at okay so kipapasan nasa may masikan. Kaya agi no makalik na kayo na may jad patang na panahon kasi jad sa limuot tan patang na panahon wala rami on sakit suluda. Kanya noon tanirataten tanagagig manpaypay kilaw nakilat ang butol ya lugar insan kayo maninom na danom. Kaya say advice da naynay mabutbut o ninom na danom magbaon ng payong panangga sa init, iwasan din ang magbabad sa ilalim ng sikat ng araw sa pagitan ng alas 10 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon at dapat laging updated po kayo sa pinalalabas na mga balita sa lagay ng panahon. Kaya ingat-ingat ha. Isang kilamot makabantay, makarungol na sa balita yan nagagawa od Pilipinas sa tatang tanagagik ay agi. Singasaya so agawa karuman. Od Senado. Antay lan, antay agawa. Hantak abantayan yun aminitan. Abantayan nyo, sinubaybayan po ninyong lahat yan kung anong nangyari sa Senado. Maong labat kimalmada so sitwasyon na tatong tanagagik anggad ang itar na ang ibulos na salita may NBI director yagdani Erelan si Senador Bato de la Rosa nitan la so impeachment nitan la so impeachment at tatong tanagagik yan sigapla na sa House of Representatives at Senado. Timing mat ay talagang balasahan ang nangyayari kahapon sa Senado. May bago na tayong Senate President, si Senate President Alan Peter Cayetano. May implication ba yan? Tignan natin at ating tanagagik. Walay sa kuya abogado ang ibusngaw na sa may liknaan to si attorney nalilingo attorney Mike Operanyaman anto at bali-bali may walad kanunutan to may logic tumat at atong tanagay rason to at saray nagagawan senaryo nagkalalol tay chains of leadership ditan at Senado to dahlanti pa parang kulabat at sikatatong tanagagig so sa may walad kanunutan liknaan and attorney Mike Operanya. Noon pong May 2025 pagkatapos ng senatorial elections, national elections and local elections, and just a few days after my birthday, sinabi ko po noon na patay na itong impeachment na ito because wala nang sapat na bilang ang administrasyon para alisin si BP Sara sa pamamagitan ng impeachment. And then 1 year later, Mayo na naman ngayon, and after my birthday again, napakagandang birthday gift ito para sa sambayan ng Pilipino, sa ating lahat na naniniwala sa demokrasya. Again, I say, patay na naman uli ang second impeachment na ito ng administrasyon. And this is it. This is the end of the line for them. With the election of the new Senate President, with 13 voting for Senator Peter Alan Cayetano as the new Senate President, alam mo na ngayon kung ano ang bilang nito pagdating dito sa impeachment. Assuming na makarating man ito muli sa plenaryo for the Senate or makonvene man ang Senado na muli as an impeachment court. Pero with the dependency of the Supreme Court case, we don't know exactly what's gonna happen here, pero I would assume either na pumasok man yan sa plenaryo in an impeachment vote, talo pa rin ang impeachment nito. So, there is nothing more that is standing in the way of Sara Duterte running for 2028 and winning the presidency. At ang tanging makakatalo na lang dito kay VP Sara, well, kailangan mag-ingat ang ating Vice Presidente because
The only thing that they can prevent her from running as for president is to kill her. At sana ay proteksyon ng Panginoon ang ating Vice Presidente. At napakarami pa po mga implikasyon nitong regulador na ito sa Senado. One thing that's going to happen now is that si Senator Bato de la Rosa can no longer be arrested without the consent of the Senate, because ang Senado, kagaya as in the past, can grant a safe haven to a fellow senator while Congress is in session, habang siya nakaupo bilang senador. And this will give time kay Senator Bato de la Rosa na mag-file ng appropriate petition sa Korte Suprema upang i-challenge itong issuance ng warrant of arrest ng ICC laban sa kanya. And again, with this development, I don't think magagawa na nila yung ginawa nila kay PRRD. That is good news also for the opposition and for Senator Bato de la Rosa. Another thing is the Blue Ribbon Committee. Sigurado magkakaroon ng regulador nito. And I hope Senator Marcoleta, I think this is gonna happen, is gonna go back to the Senate Blue Ribbon Committee at tanggalin na itong si Ping Lacson, that's a definite. And finally, madidinig na natin dito ang 18 Marines na magte-testify. Makikita na rin siguro natin muli si Orly Gutesa. At madidinig na rin natin siguro ang katotohanan mula kay Adrian Bersamin at saka kay former Executive Secretary and former Chief Justice Bersamin. At marami pang mga iba na dapat nagtestigo sa Blue Ribbon Committee, malamang ay maririnig na natin ngayon. Ang katotohanan na which was long suppressed through this Blue Ribbon Committee sa pamamagitan ng kanilang mga sarswela ng hearing, finally malalabas na. At kapag lumabas ang mga detalye na ito, magbabago ang complexion ng politika ng Pilipinas. This might also trigger mga further actions from mga nakaupong mga opisyales. And not far away would be si Bongbong Marcos. I don't know kung Martin Romualdez will eventually participate in the Senate hearing, but he can do so now voluntarily kasi pwede siyang padala ngayon ng imbitasyon ni Senator Marcoleta. I'm so excited about what's going to happen next dito sa ating bansa. And just at the time that we were losing hope dito sa nakikita natin ng yung garapalan na pag-disrespect sa batas nitong House Committee on Justice at saka nitong impeachment court, finally, something good has happened in the Republic of the Philippines. Buti na lang, may mga natitira pa tayong magigiting ng mga senador who is holding the line. Dati kasi, yung legislature, kasama ang Senado, ay nakipagsabuatan na dito sa administrasyon. And finally, ngayon, at least, may semblance of hope, may pag-asa pa na magkakaroon ng katimuan, may laban pa rin tayo para sa demokrasya ng ating bansa. And with the Supreme Court still holding the line pagdating sa hudikatura, I hope the Senate this time under the new leadership will hold the line insofar as protection ng demokrasya is concerned. Kaya a lot of things happen at disappointed nito. Itong yung House of Representatives na sobrang effort sa kanilang ginawa just to impeach Sara Duterte. But as I did a video kanina lang, sabi ko nga, we will stand for BP Sara. We will hold the line and we will not si Katutan give ba't in. sa opinion to ng attorney Mike Operario? Pangkalawan tayo atatang tanagagik, why are we so obsessed about ICC? Meron naman tayong mga korte, meron naman tayong Supreme Court. Hindi ba insulto? Tanong lang hindi ba insulto yan sa ating hudikatura? Na parang we cannot handle our own legal problems in our own country? Ibig sabihin ba niyan, mas tiwala sila sa ICC kaysa sa ating mga miyembro ng hudikatura dito sa ating bansa, lalong-lalo na ang ating Korte Suprema? Tanong lang po, kasi naku-curious po tayo.
nagiging very powerful yung ICC sa karapatang pantao, karapatan ng bawat Pilipino, lalong-lalo na sa usaping legal. Hindi ba kayo nagtataka? Ako rin nagtataka. At ating tanagagi ka. Okay, very powerful yung ICC sa atin ngayon dito sa Pilipinas. Hindi natin maintindihan kung bakit. Meron naman tayong mga Korte Suprema. Magagaling naman po yung ating mga lawyers, yung ating mga miyembro ng hudikatura. And our laws naman are in place. Bali-baliin mo man yan, yun pa rin ang batas natin eh. Yun pa rin ang masusunod, hindi ho ba? Ayagi. Si Katutan, so, balbalag at tapat nata na tatang tanagagig. Sa isa kini, no nanunutan nyo, wala man so sa may karumat na saray grupo na Iglesia ni Cristo, abalang laman, ang gapulay, man bibitla at sa tay flood control fiasco at tatang tanagagik ya trilyon. So kwartan abalang ditan trilyon. Pigarali utang na Pilipinas, balbalag matla tatang tanagagik, trilyon matla, noatan niya trilyon, iran kwartan abalang, at kaban na balay, niipawil tayo at kaban na balay, yung paano na bayaran titan, sugutang tayo. Agauntan. Agkwantan no enorso focus at atong tanagagig. Amay usilanti may trilyon o amay impeachment na sa vice president. Di na mas balag. Amay trilyon o amay pigaran milyon. Pigaran man 125 million. Ibabagadan ginastos sa lambangat ng Vice President Sara da loob na sakisimba. So, alin ang priority natin? Nandan yata ang tanagagig. Dahil so, amay unkakaraw, kakaroon daw ang tula, panong tulatan sa flood control fiasco, ang tulay development tutan. At tatabunan lang natatabunan lang natin tanagagi. Pati may report na sa Blue Ribbon Committee. Half-baked labat, half-cooked ni. Ipipresenta dala. Agda ni Arongal ya amin, interamente. Di ba? Dapat dengalan din namin. So statements, nasara may witnesses, nang tumibagada. So with this development, at sinado at ating tanagagig, aglapiga. Si Katutan, so ilalo ang timat, tapen kailangan may tuldok doon sa mismong binulgar ng ating Pangulo na humantong pa sa kanyang salitang pagsasabi sa sa harapan mismo ng mga miyembro ng House of Representatives, mahiya naman kayo sa kapwa nyo Pilipino. Di ba? At harapan, nasa hararamay miyembro ng House of Representatives. Di man to mismo imbaga, binitla ng Presidente BBM itan, mahiya naman kayo sa kapwa nyo Pilipino. Right after that, biglan na adulap-dulap, iraray nanduraman lugar at Metro Manila, iramya parte, na bansad Pilipinas, insan binmutag itan. So, saray anomalya at saratay flood control projects. So, the people has the right to know. Si katayuran Pilipino, kanapagan tayo nakabatan. No, antoy katuan na sararate aligasyon. No, antoy katuan na sararamay statements, na sararamay witnesses. Nagkalalo lararamay 18 sundalo. Na Armed Forces of the Philippines. Si Kararaya, ibabagada, si Kara mismo. Ang awit ng bit-bit na saratay malita, yanap ni basura. Basura, yamanaya sa kargato kwarta. Trilyon, trilyon, tanatatang tanagagig.
Mali-malitan korta itan. Yan huatan natatang tanagagik at naipawilad ka ba na sa balite na sa bansa tayong Pilipinas ay nabayaran titan sa utang tayo. Di ba? Nabayaran tiangan ko itan sa utang tayo no wala man so nakaranda isat lang. So, bakit naghihirap ang Pilipinas? Dahil sa mga malitang yan? Saan ba ang focus ng ating mga leader, ng ating mga mambabatas? Sa kanilang kalaban sa politika? O sa pagbibigay ng maayos na buhay sa bawat isang Pilipino? Agapalin ang gagawad bansa tayong Pilipinas. Agaw tanatatan tanagagi. Inner so direction tayo. Anto'y babatikon tayo. Anto'y arapon tayo. Ito na ba ang haharapin natin every now and then? Kulkulan, gulo, pasakitan. Makababaing sa Pilipinas. Hello, good morning kay Madam Emma Alipio sa Kwanto. Good morning po Sir Joseph. Ingat po tayo lahat. Sobrang init. Talanti. Madam Emma, ingat kayo ha. Sa mga senior citizens ha, ingat kayo ha. Sa mga single ladies, magpahayong kayo lagi. Kapag ka ito kasi mga single ladies ng Barangay Basing, sila yung nagnunubena. Malapit na pala yung this coming Friday, papaalala lang po natin sa mga taga Barangay Basing, yung fiesta po ng San Isidro Labrador. Sa May 15, araw po yan ng Friday. At 3:30 in the afternoon, meron pong procession dyan po sa Barangay Basing. After ng procession, then probably matapos tayo ng alas 5 ng hapon, then magkakaroon ng celebration ng Holy Mass to be presided by Father Jaime Quinto. So, fiesta po yan ng San Isidro Labrador, May 15. Si San Isidro Labrador is the patron saint of farmers and laborers. SBM, Saray Balitan Matwa. Kabusol, Nasaray MBTF, managbalitay tilatan fake news. Suntuloy kaya rin ni Nasaray Pakabat. Tanpay mano, malala po ni Saray Manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dami yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training
programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Asinggan, Paborito. Palunga, Paborito. Natividad, Paborito. Rosales, Paborito. San Manuel, Paborito. San Nicolas, Paborito. San Quintin, Paborito. Santa Maria, Paborito. Tanjad Tayog, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Ang inyong official summer station. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Talagang summer ang saya-saya dito sa Pangasinan. Halina na mula Lingayen Beach, saya di mapantayan. Kasama barkada, buong pamilya. Summer ang saya. Oh, oh, oh. Pangasinan, sigaw ang dogo. Init at saya, sabay-sabay nating maranasan. Radyo Pangasinan. Your fun under the sun summer station. Summer ang saya. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, say lawas karo tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa.
Alas 9:35 oras sila at second portion na Sari Balitan Matwa, Liknay Binmalay. Nejad say putang na panaon, nunarasan kila at atin tanagagik, laki labat laditan at Mars Restaurant. Ha? Come hungry, live happy. Bukas po sila ng alas 4 ng hapon hanggang alas 11 ng gabi. Open din sila for lunch reservations. Just inform them ahead of time. Ha? Kaya if you're looking for a delectable yet budget-friendly treat, Mars Restaurant will satisfy your cravings. For melt in your mouth, baby back and pork ribs, mouth-watering cuts of steaks like ribeye, sirloin, T-bone, porterhouse, strip loin steaks, savory bangus a la pobre jam-pack with aromatic garlic beets, ultimate Pinoy pulutan like their signature mix, beef innards, sisig, chicharon bulaklak, and chicken supernova. Bulalo ang sinigang, meron din po sila to comfort you. For light meals, pwede nyo pong itry yung kanilang rich aligi pasta or out of the ordinary Spanish sardines pasta or the satisfying chicken teriyaki wrap and New York strips wrap. Diyan lamang po yan sa Mars Restaurant sa Rufinas Square. Perfect for satisfying dates or late night cravings. Come and visit also their Mars Express sa Nagilain Binmalay for short orders any time of the day. Meron din po silang halo-halo to beat the heat. Ay, nagkalalola at say putang na panaon. Kanidakal mo sa mantutapot at sikatayon, putaputang mo ni Suisyo ditan, at balay na Binmalay at ating tanagagig, lapod saya lang ti so pimaway, y artikulo at ayay so Country Mail Online kwanto at ating tanagagig. At dakal so mantutapot at siya, ang tutata na, so wadtan at Country Mail Online ang tuta kasulat ditan kwan. Ay natan yun nuag yun ni abasa niya, ibasa kad si kayo ng tutan so laman tutay Country Mail Online. Ya si katutan, so samay ang putang natan niya tungtungan ditan, bali na Binmalay. Say kwanto jay, kampo ni Mayor Merera itinanggi na staff nila si Attorney Halbuena na inaresto ng CIDG. Ang gapoy intuto yabasan ko ya, ang gapoy bawasan ko, ang gapoy iyarum ko. As is. Basan ko tatutupatan nyo malantin ang tuti akasulat at Country Mail Online. Agyon ni lagi abasa or agyon na access or ang gapoy cellphone nyo, di basa si kayo. Tapian you will also be updated no antoy nagagawa at kaliber-liber. Second to diata tintanagagik Binmalay, Pangasinan. Tudo tanggi ang kampo ni Mayor Pedro A. Merero III na staff o consultant sa munisipyo ng Binmalay, si Leonardo R. Nicolas Jr., aka Attorney R.J. Halbuena, na inaresto ng CIDG Pangasinan sa ilalim ng Uplan Pagtugis. Hindi empleyado o consultant sa munisipyo ang tao na yan. Ang reaksyon umano ni Mr. Elorde de Castro noong mabalitaan ang pangyayari. Nakapaloob sa custodial debriefing report ng CIDG na may petsang May 4, 2026 na inaresto si Nicolas alias Attorney Halbuena sa poblasyon Binmalay sa bisa ng warrant of arrest for violation of physical abuse under RA 9262. Nahulian din si Mr. Nicolas ng isang Taurus caliber 40 pistol with live ammunitions at lumabag umano ito sa Republic Act 10591. Napag-alaman na si Attorney Halbuena ang ginamit umano ng kampo ni Mayor Merera sa pagsasampa ng mga kaso sa ombudsman laban kay dating Mayor Simplicio Sammy Rosario at ginamit na propaganda sa nagdaang May 2025 elections. 8 sa mga kasong ito ang ibinasura na rin ng ombudsman for lack of sufficient evidence. Bilang abogado ng kampo ni Mayor Merera ay ginagamit umano ni Mr. Nicolas ang mga pasilidad sa Office of the Mayor sa pag-prepare ng mga kaso na isasampa sa mga kalaban sa politika ng alkalde.
Ngayon na inaresto ng CIDG si Attorney Halbuena ay i-disown na nila. Palagi naming nakikita yan sa mismong opisina ni Mayor Merera. Ang pahayag ng source na nakiusap na wag nang banggitin ang pangalan. Makikita sa isang larawan na mismong si Mr. Nicolas ay mayroong mesa sa loob ng opisina ni Mayor Merera sa munisipyo ng Binmalay. End of the story. Sikatutan so katibukulan na sa may istorya yakapublish at sa ay so Country Mail online at atong tanagagik ya walay sa kaya picture di man ya sang kanang nang walay ngaran ingen ya insulat da at atong tanagagik. So sikatutan ayaman so tutupatan nun siya noon tutan so watan at sa te Country Mail online. Nathan, with regards to the picture, sikatuyan natin so gabay dan i-verify no saya kasi at tua o AI labat at ating tanagagi jad pakanung nasaray totoo at sa picture at wadman imay babagadan abogado ya very comfortable ya akairong at sa kaya lamisaan. So, sa Ikondalante, the office of the mayor is a public office. And therefore, everybody is welcome at ating tanagagik agauntan. And that is true. Every office of a local chief executive is a public, considered as a public office, and everybody is welcome. Tomat, agauntan at ating tanagagik. Balat, di ba noong lulob kayo say anya mas observation da balatayan to di ba noong lulob kayo sa kayo abong iter mo may galang respeto at sa may makan abong you do not enter the house very comfortable kan unlob amin lapi babalian mo no bisita ka, you should always confine yourself doon lang sa sala, doon sa visitors lounge kwanda. Di man kalabat because that is not your property, that is not your house. So you have to may limit yourself, your movement doon lang naman. Not unless you would like to use their CR, nasi-CR ka, pwede sigurong paggamit nila sa iyo. But other than that, doon ka lang dapat. Hindi ka pwedeng pumasok agad-agad sa kwarto, mahiga sa kanilang kama. That is not your house. Agaw tanatang tanagagi. Untan so sa observation dad sa picture ay. Sa observation data tan tanagagik niya ay secondal siya. If he's just a visitor doon sa office of the mayor, why is he comfortably sitting in a table, in a chair na may table, na may nakaharap na computer sa kanya? Is that the proper way or the proper act na dapat gawin or anang isang bisita? That if that is not his seat kwanda, tapat ta check. No, agtutan irungan, agtutan lamisaan, antoy dibirto yaon nirong ditan. Very comfortably yaon nirong ditan. Diba? That is not his table, that is not his chair, that is not his office. So why is he there, comfortably sitting there, na para bang sa kanya yung table na yon, na para bang at ease siya sa office na yon, parang opisina niya. Yun ang tanong ng mga tao ngayon dito sa picture na to, mga kapaborito. Kasi if you are indeed naman bisita lang, di doon ka lang sa upuan. Agaunta, natatong tanagagi. Kanyan, wala ramay tupot dalante, anto so authority to. Akin at wadtan niya kairong kwanda. O, di ba? No, si kayo matatatong tanagagik, timan tupot kimat agauntan. Tuputan nyo mo sa sarili yo. O, no, wala man bilang so bisita yo, untan so gaang to dabong yo. At tagyo kabat-kabatan, agad ang tikaw niya, basto sagyukuan. Kanya sa itupot da, iraramay taga arum niya taga Binmali na tanatatang tanagagik, niya ay sa tupot da. Da satan niya agawa, da
evaluating the actuations ng person dyan mismo sa loob ng opisina ng local chief executive parang hindi normal ang dating at ating tanagagi, kaya nagtatanong po sila. Magano taan na po kung may tupot da jay sa katatang tanagagi ka. Ay tupot da in base dad sa tanay. So anong nang damot yung actuations na sa may bibitlaan niya to, ay allegedly kung damot lante at walay connection to sa ating opisina. Nakartulaman eh, mampanyang ka pa. Sa mga senior citizen ingat-ingat pa rin kayo sa mga single ladies ng Barangay Basing, binabati natin si Nana Bihing, Nana Kunching, si Nana Perla, aka Doktora, si Nana Kagawad Esperanza. Yan, ingat-ingat po kayo Makukulirara yan single ladies every afternoon at kin. In every afternoon at 3 o'clock I regulated a high. Ay, nanunutan nyo naman yung kansyon na tatang tanagagi ka. Every afternoon kalamor wat unlalara man umbuat lara man pa ganggana lara umbuat lara unlarad chapel na San Isidro Labrador itanad Barangay Basing mangi daulo na sa may nobena. Untan inagwagutan ang ganda so May 15 gaon data na tatang tanagagig. Si karamo lanti so BEC ditan ad Barangay Basing. Ani ako na nang may kinakartulamit tepat da jasyak jay. Anya nalmokla. Sa tupot data tong tanagagig based sa tan anong ningda sa tay Country Mail Online, picture at atong tanagagi ka, ay. Kasi, sa ito po akin, anto'y gagawin tutan niya to, manguusar manaya na aromya identity, at parang close at opisina na local chief executive, kanda. Kasi may actuations to kasi, di ba, picture san sekwanda ni akin tawalari allegations na uusar so government resources and facilities uloob na sa munisipyo na bali na binmali allegedly by that certain individual matatatang tanagagi. Tuturo daya babagada at ating tanagagag wali connection to ditan. And sa itupot na natan, ari taga bali na binmali, siya pa so ang iter na otorisasyon. Siya pa manbilang so ang iter na otorisasyon. Okay. Tupot danin sa kay wala tay nausar public sources for political operations. Pangatlo, yun hubang mga legal complaints na isinampa ay ginamit to weaponize for intimidation and political pressure. Si katuraratan so simusagsak natin at kanunutan na sa retagabin maling. Sa kinintupot wala tay coordination to target opponents and critics. Kasi kwanda atatong tanagaging, this is no longer just politics. Wala batlan ang nibagan politics labat laya. Kwanda, this is about nakaukulan, may protektaan so integrity na sa may public office. Lalo la sa kanupugan nasa retuto ditan at bali na binmali kwanda. So, sa ikaroda natin, pansalita yo iratay ebidensya. Pansalita yo ratay ebidensya, pansalita yo ratay witnesses,
pulyanan nyo yung paway sukatuan because ay kwandaman lanti, the truth will set us all free. Agontan. So, pulyanan nyo yung paway te katuan, jud panamagli na sa may lawful investigation, tan siyempre due process. Tayo lilingwanan tan, importantitan. So, due process sa tatang tanagagik. We cannot just barge into one's residence and para tayong hari-hari doon, we have to observe due process and respeto siyempre at ating tanagagik agauntan. So si Kararaya, so tupot at si katayo at ating tanagagik, nasararami akan ng nata nakabasa na sa ating niya artikulo. Kanya na bali-bali ang angko no na paliwawan makapangitar iray paliwawad saya at atong tanagagik tapyan jaruntan naantan tayo because sa kwandalaman lanti we also deserve to know the truth and nothing but the truth agauntan. By the way, singit ko lang ito mga kapaborito kasi may development. Ang sabi, the ICC may have issued the warrant but under Philippine law, its implementation cannot simply bypass local legal processes. Questions on authenticity, enforceability, and the manner of service will still have to pass through Philippine authorities and may ultimately be reviewed by our own courts. Hindi pwedeng bara-bara ang pag-implement ng international warrants, especially against a sitting senator. The rule of law requires that every legal step be properly examined before any action is carried out. Actually, sa isakinin to dito natin tanagagi, akin ta wabman si Senador former Senator Antonio Trillanes. Anong ginagawa niya doon at saka bakit meron siyang hawak na ICC arrest warrant? Sa ito po natin tanagagik, empleyado ba ng ICC si former Senator Antonio Trillanes? Siya ba ngayon ang head ng NBI? Pinaka-head? May head na pero may pinaka-head pa ba ang NBI? Yan ba si former Senator Trillanes? Kasi puro NBI irami kakaiba to. Agauntan. Sa ito po ay siya ba ang Chief PNP? Kasi sing apalumbasan tularan to Si Katunia kauna. Siya ba ang Secretary ng DILG? Maraming tanong. Siya ba ang Secretary ng DILG? Siya ba ang sugo ng Malacanang? Maraming tanong. Maraming tanong. Ano kasi ang papel niya doon? Bakit pabida siya doon? Yun ang tanong ng mga tao. Kaya nga yung mga tao, last night, sa may gate ng Senado, galit na galit. Galit na galit sa kanya. Tingnan nyo, si Senador Trillanes, baka maihiyan, kwanta si Katura. Naninyura may pasnuk darami, totoo si Katura, gauntan. So yun ang malaking tanong. Empleyado ba siya ng ICC? Siya ba ay arresting officer ng ICC? Siya ba ang magsuserve dapat ng ICC warrant of arrest sa isang akusado gaya ni Senador Bato? Maraming tanong, sinasaya so issue ditan at bali na binmali. Maraming tanong at atang tanagagi magmula nung lumabas itong artikulong ito. Sekwandalantit, how true is the truth? Is there truth to this truth? Kwandamot. Ay, age. Pero sa malino diwan, statement ata ating tanagagik, he's not in any way connected
with the municipal government, even as a consultant. Ay laba lang ti atatang tanagagi kay numan bilang authentic picture aliwan AI, paano yun ipaliwawaya natin that the person allegedly is alleged is comfortably sitting in a chair, parang upuan niya yon at table niya yon, nakabukas pa man din yung computer, baka may nakadetalye pa dyan, meron pa siyang printer. So why, apay, akin bakit? Anong ginagawa ng taong yan sa loob mismo ng opisina? SBM, Saray Balitan Matwa, say kabusol na Saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. SBM, Saray Balitan Matwa, yain pasabihin na sa ilawas yun kaaro kapaborito yung JCB, Joseph Kanilang Bakani. Kanta by team at the technical side at ating tanagagik, ang gapiyorom si Mr. E&D, Engineer Nixon Dakal. Nagapulay malam yung oras at ating talagagik. Another day, another SBM, Saray Balitan Matwa. Antabayan na susunod kaagad ang number 1 ikapaborito Joey Baby dito lamang sa number 1 pop news station ng lalawigan ng Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. SBM, Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Programan magpasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM, Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, say lawas karo tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM, Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa